Okay, ituloy natin dito sa ano sa simple vapor compression. So ito naman yung mga involved na yung mga ah, ito yung mga dimension ng cylinders. Ito yung bore and stroke. Ito yung diameter ng cylinder. Ito yung ah, kung saan yung length ng ano kung saan nagta-travel yung piston. And meron na siyang revolution per minute, per seconds. Meron na siyang speed. And then, ito na. So, ito, ang gamit niya ay refrigerant 12. Umiikot siya na, nag-operate siya ng 30 revolution per seconds. Then, ang refrigerating capacity natin is 96.4. Ito na yung QE. Ang power requirement is 19.4. Ito na yung work ng compressor at an evaporating temperature of 5 degrees and a condensing temperature of 35 degrees. So, ito yung evaporator temperature natin. Ito namin yung temperature natin sa condenser. So, tinatanong niya ay clearance volumetric efficiency, NVC, kung ang clearance ay 5%. At ano naman yung actual volumetric efficiency, yung NVA to. And then the compression efficiency. So, unang-una, kunin muna natin yung mga data. So, ang madali dito, H3. Kunin mo lang HF ng 1355. Okay, then, ito na nga. H3 is, yan na, 243. Yung H1 is automatic na saturated vapor at 5 degrees, which is 407.1. And then, kunin na rin natin yung V1 kasi tinatanong nyo yung mga volume flow. VG at 5 degrees is 40.36 liter per kilogram. Tingnan nyo na lang check natin mamaya sa chart. And then yung H2, ito na. Dito na tayo, no? So, kailangan nating i-check yung S2. Kunin natin yung SG ng 584 kilopascal. Okay, sorry, hindi ko nadala yung ano niya. Wala. Ito lang yung meron sa akin, 120. Wala na yung iba na hulog. So anyway, kunin yung S1 nito. Sabi ko nga, punta kayo sa 1355. Ito, 1355. Since in 35, 'di ba, yung ating yung chart is gumanon. Then yun, i-locate nyo na lang yun, idiretso nyo kung saan siya magtatama yung entropy. Yun na yun. Ang makukuha nyo is 428 kilojoule per kilogram. And then yung B2 naman, ganun din ang gawin nyo. Para makuha nyo yung B2, yung ang SG nito, etong 5 degrees. Doon din, so since andin na yung dito sa intersection dito, andito na yung makukuha nyo na yung S2, B2 na rin kasi nga hindi naman to ammonia na kung saan merong given na K ang ammonia, wala naman. So, ang gagamitin natin formality for NVC is ito. NVC is 1 minus C V1 over V2 less 1. So, ito ipakita ko yung formula dito sa start. Ito. Ito, NVC 1 plus C minus C P2 over P1 over 1 minus K. Or, pwede rin siyang ganyan. 1 minus C, B2 minus B1 less 1. So, kapag ammonia, okay lang na gamitin to kasi may K tayo. And then, ito pag hindi siya ammonia, edi gamitin natin tong formula na to. So, since, balik na tayo ayan. Ayan, lumabo. So, dito na tayo, no? So, NVC, di ba, problema yung kanina?
So, the volumetric clearance is efficiency. Ito 1 minus C. Since yung B1, ito na. Then yung B2, nakuha mo na rin. Direct substitute mo lang. Ang makukuha mo is 94.91%. So, para makuha natin yung mass flow rate, since meron na tayong QE, di ba? Ang QE natin is given, which is 96.4 kilowatt. Pero ang kilowatt is kilojoule per seconds din. So, para makuha natin mass flow rate, yung H1, nakuha na natin. Ang H3 is equal to H4, ano? So, ito. So, kaya, bakit kaya tatanungin mo, ang formula na ginamit nyo rito ay H1 less H3, ang QE is, kasi nga, H3 is equal to H4. So, ganyan. Saan na tayo? So, i-direct substitute mo na lang. Ang makukuha na flow ng refrigerant is 0.5878 kg per seconds. So, ngayon, para makuha natin yung tinatanong na volume, NVA o actual volumetric efficiency, kunin muna natin yung B1. So, mass times B1 is 0.5878 kg times this given. So, 23.722 liters per seconds. So, dito naman para makuha natin yung volume displacement, ito pi over 4 diameter squared, yung length, tsaka n. So, dito, i-consider nyo kung ilang bilangin nyo kung halimbawa double acting, kung ilang cylinder. Check natin kung ilang cylinder. So, guys, 60 cylinder siya. So, ngayon, ito na yon 6.70 cm squared, 5.70 cm, tapos 30 revolution per seconds, tapos 6 cylinder siya. So, 30 times 6. Hindi naman yung sinabing double acting. May 2 pa sana dito. So, ngayon, wait lang. There are itong 1,000 cm cube over L. Ibig sabihin, there are 1,000 cubic centimeter in 1 liter. So, kaya, ang VD natin is 36.17 kapag i-compute nyo yan. Actually, ito lang muna sana. Pero kapag nakita nyo, ang maging unit nito is cm cube per seconds. And then, ito, i-convert nyo na lang sa liters. So, para maging parehas yung ating unit. So, now, ang actual volumetric efficiency is B1 over VD. So, ngayon, just direct substitute nyo lang, makukuha nyo yun na 65.58%. So, dito naman sa letter C, which is tinatanong niya yung compression efficiency. So, which is, the actual compression over the isentropic compression. So, ito na yung actual, 19.4 kilowatt. And then, yung ideal natin na H2 less H1. So, simple lang to. Since na kilowatt lang to, i-convert mo lang siya sa kilojoule per kilogram. I-divide mo lang siya sa mass flow rate para maging kilojoule per kilogram. Itong isentropic work naman is H2 less H1. Nakita nyo naman sa may compression, diba? Sa mga ganun. So, ngayon, since kuha mo na, divide mo na lang. So, ang compression efficiency natin is 63.33%. Okay, ituloy na rin natin dito sa 2-10. Okay, dito sa sa 2-10. So, meron tayong dimension ng na 100 by 200 mm. Ammonia compressor with a compressor efficiency of 80%. Operates with a suction pressure at 291.6 kilopascal and a condenser pressure na 1204 kilopascal at umikot siya ng 23 rev per seconds. Then dito yung refrigerant, papalimigin niya yung brine ng which is palalamigin niya ng 8 degrees, which is yung brine is
ang flow ng brine is 102 kilogram per minute. And then ang specific heat ng brine is 3.14 kilojoule per kilogram. And then yung motor na nagpapaikot sa compressor is 14.33 kilowatt. And then yung motor efficiency naman is 92%. Assuming 5% of the useful refrigerating effect is lost by brine cooler from the room, determine the mechanical and volumetric efficiencies of the compressor. So, kapag unang-una, dito, kunin mo na yung mga data, no? So, H3, punta kayo sa, sa 1204, kunin nyo yung HF nyo doon, which is yan, makukuha nyo. Yung H1, punta nyo rin H ng 291.6 kilopascal. Ito na makukuha nyo. Kunin rin nyo yung B1 kasi meron tayong volumetric efficiency. And then since H2, kunin nyo S1 is equal to S2. I-project nyo na sa chart. Makukuha nyo na itong 1653 kilojoule per kilogram. Then kailangan natin i-solve yung load. Ito yung load natin. MCP delta T. Yun, MCP delta T. CB. Ito yung CB ng brine, and then ito yung 8 degrees. I-multiply nyo yung 1.05 kasi nga merong loss. Kailangan yung loss is kailangan mo overcome para matarget yung product na minimit. So kaya dito yung 1.05 is ito na yung 5% loss, kaya kinonsider para makakuha tayo ng capacity. So 1.05, ito yung flow ng brine, 102, and then yung specific heat ng brine is 18 degrees, and then yung temperature change ng brine is 8 degrees. So ang QE natin is 2690 kilojoule per minute. Or ito kapag i-divide mo siya ng 60, magiging 44.83 kilowatt. Then now, so meron tayong QE. So kapag meron tayong QE, makakasolve na tayo ng mass flow rate. So ang mass flow rate is QE is H1 less H3. Dito yun. H1 less H4 o kaya H1 less H3. So ngayon, meron tayong 44.83 kilojoule per seconds, yung H1 less H3 ito. So ang ating mass flow rate ng refrigerant is 0.0406 kilogram per seconds. So since meron na tayong mass flow rate, makukuha rin natin yung ideal work. So ang ideal work natin is mass H2 less H1. So 823 kilowatt. So ang tinatanong niya dito ay determine the mechanical efficiency and volume. So sa mechanical efficiency, ang formula kasi ng mechanical efficiency is indicated work over the motor, which is yung motor kasi is wait lang. So ito. So ngayon, ang indicated work naman natin, 'di ba, napag-aralan natin ang ano ba to? Compression efficiency is the ideal work over the indicated work. So meron na tayong ideal work 8.23. Ang compression efficiency natin is 0.80. So ang indicated work natin is 10.29. So remembering 10.29 dito, kumbaga dito, 'di ba, ito yung kung sa consider natin ng mga losses. So from here, ito yung ideal, indicated, brake work, tsaka motor output, 'di ba? So ngayon, unang-una kunin muna natin yung brake work. So yung kasi yung from motor na ang power ng motor is 14.33. Since may losses pa siya kasi dadan pa siya sa shaft, meron siyang losses na
8% o meron siyang 0.92 na efficiency. Kaya ang lalabas na lang na work ng motor is 13.18 kilowatt. So since ang mechanical efficiency is WI over the brake work, ito na yon, 10.29 over 13.18, kaya 78.1% ang mechanical efficiency. Since ang tinatanong pa is volumetric efficiencies, so kailangan natin yung V1. So meron tayong mass flow rate, yung V1 dito nasa data, so 16.96 liter per seconds. So dito naman, since ang formula ng ng VD is pi over 4, this is not dito sa taas to, squared length and then the revolution. So wala naman siyang sinabi kung ilang siya, kung ilang cylinder. So yan, 10 cm squared times 20 cm and then 23 nakalagay dyan, revolution per second, cycle per second nakalagay. So then ito ulit, ito yung 1000 cm3 per liter. Ito na yung conversion niya para maging liter. So 21.68. So para makuha lang yung volumetric actual volumetric efficiency, ito lang, B1 over BD, 16.96 over 21.68. Mawawala yung unit nila, makakancel. So which is ito nga, 78.18. Ayan, 78.18%. Okay, tuloy-tuloy na natin dito sa 2-11 para makapag-jump na tayo sa next topic. Okay, dito sa number 2-11, meron na 4 cylinder, then refrigerant 12, then ito yung ito yung evaporating temperature niya, ito yung condensing pressure niya. Temperature pala, sorry. So, ang QE natin is 20 TR, 20 tons of refrigeration. And then, ang revolution ng ating ang RPM ng ating is 1,200. If the average piston speed is 213 per minute and the actual volumetric efficiency is 80%, what should be the bore and stroke of the compressor? So, tinatanong daw yung bore and stroke. Okay, dito, kailangan natin yung data. Yan. So, yung H3, kunin nyo yun, yung at 43. I know, ano siya, 1034 kilopascal. So, ito, 241. So, H1 is, ito, 353 HG. Siyempre, B1, idagdag nyo na rin. Kunin nyo to sa table. Tsaka H2 sa chart. So, S1 is equal to S2. Ang makuha nyo is 372. So, ngayon, kailangan natin kasing makuha yung mass flow rate. Kasi nga, dahil nga sa meron tayong volume. So, kailangan yung mass flow rate. So, ang Q is given. I-ano nyo na lang. Convert nyo na lang sa kilojoule per minute. In 1 ton, there are 211 kilojoule per minute. So, makakancel yung ton. So, ngayon, so H1 less H3 is ito. So, ang mass flow rate natin is 37.82 kilojoule per minute. So, kailangan natin makuha ang V1 kasi nga, kailangan, pag hindi natin nakuha ang V1, hindi tayo makakuha ng BD. So, ayan, nakuha na yung data. 1.851 meter cube per minute. So, remember na yung ating actual volumetric efficiency is NVA is equal to V1 over VD. So, yan. Kaya, ang VD natin ngayon ay, since given naman ang NVA na po 80%, so, nakuha natin yung V1. So, ngayon ang ating VD is 2.314 meter cube per minute. Then, or, ito, wait lang meter cube per minute. Ito, kinonvert niya na sa
Ang meter cube kasi i-cube mo kasi 100 eh. Kaya ang ating ang VD is 2.314 times 10 to the 6. So ngayon, since napapansin nyo dito, given kasi yung piston speed, which is ito, given 213 meter per minute. So ang formula ng piston speed kasi ay 2 stroke times yung revolution. So since given na yung piston speed, i-arrange nyo na lang to. In-arrange to parang yan. Dito pupunta yung 2, then ito yung N. Parang L now is equal to piston speed. Paano ba let's say PS over 2N. So kaya 213 meter, wait lang. So itong 213 meter per minute, itong 100 conversion siya ng meter into cm, kaya huwag kayo malito, makakancel yung meter, maging centimeter. And then of course yung nasa baba, yung 2, and then yung RPM, which is ang L na natin is 8.875 cm. So since ang VD natin meron na, may L na tayo na nasolve, so diameter na lang, yung bore na lang. So direct substitute na lang. Since ito is 2.314 times 10 to the 6, ang ating VD, ito, nawawala to. And then pi over 4 d squared, then L, then revolution, at saka 4 cylinder siya. So yan, pag mag-unit analysis na kayo, ang matitira ay cm lang, kasi yung cycle dito rev per minute, wait lang, cm cube, tama, ito cm lang ang matitira. So ang bore and stroke niya ay 8.875 cm and then 8.315 cm. So that's for a lecture sa mga may involve yung mga NVA or actual volumetric efficiency, the clearance volume efficiency. Sa next topic naman is ito na, effects of evaporating condition. Ito yung mga effect na operating condition pala. Ito kasi what if, dito is what if kapag ito yung halimbawa, ito yung normal temperature, what if ibaba pa sa 5 degrees, anong effect sa condenser, anong effect sa expansion valve, anong effect sa compression, ganun yun. Pero I just cut the video masyado ng baka di na ma-upload. Okay, tuloy natin dito sa effects of operating condition. Dito kasi based sa mga nabasa ko, eto nga, halimbawa mag-change dito, change on condensing temperature, evaporating temperature. Halimbawa mag-change sa dito sa condensing temperature. Ito ang unang sample niya, effects of increasing the vaporizing temperature. Ito yung una. Ang pangalawa ay ito, effects of increasing the condensing temperature. Then ano pa yung mga susunod na bali lang ba to? And then ito pa, effects of superheating the suction vapor. So lahat yan may epekto. Ano pa? Effects. So now meron na siyang pagkatapos, may mga to parang conclusion ba tawag doon? Comparison. So parang ganyan. So ganyan kapag mag-quiz kayo. Okay, meron pa. Ayan, effects of subcooling the liquid. And then next is subcooling and superheating. Dito muna tayo sa start tayo sa effects of increasing the vaporizing temperature. So unang-una dito, based sa mga
na experience ko na about problem solving. Given muna yung original. So dito may R12. Meron siyang evaporating temperature na -10, and then ang condensing temperature niya is 40. Show that effects of increasing the vaporizing temperature to 5. So ang unang-una muna, share ko lang, ito kasing hirapan ako kasi baka malito kayo sa increasing kasi baka malito lang kayo -10 tapos 5. So yung pag increasing kasi plus 5, di ba? So -10 plus 5 is negative 5. Pero bakit? Wait lang tama. Dito hindi siya nag-add. Show the effects increasing temperature to 5. So 2 pala, to 5 sabi niya. Kung sinabing increase of 5 degrees, edi -5 sana. Pero sabi niya, vaporizing temperature to 5 sabi niya. So ngayon unang-una, so ang concentrate muna tayo sa original. Yung original is -10 and positive -10 na evaporator temperature, tsaka 40 na condensing temperature. So unang-una, ito, since ang nagbago lang ay sa evaporator, yung ating condenser pressure is ito pa rin. So kaya dito H3 is equal to H4 prime. Ito na yung prime, yung pagbabago. Yung H4 is equal parehas sila kasi hindi nagbago yung ating pressure. So at 40 yung HF. So pag tingnan nyo sa R12, R12 238.5 kJ per kilogram. Okay, for -10 degrees. So -10 degrees, sa original muna tayo. So kunin na yung, wait lang ano ba yung tinatanong niya? Okay, show yung epekto daw. So unang-una, ito yung mga details, so, BG, yun, alam nyo na yan. B1 is BG at -10. Ito yon, tingnan nyo na lang sa sa table. So H1 is HG at -10. Ito yon, makikita nyo. So syempre S1 kailangan tingnan yung S1 ng -10 o SG ng -10 para makuha nyo yung 2. Then plot nyo ganyan yung intersection nila. Yun na yun. Ito na yun. So ngayon dito naman sa 4, 5, may mga primes so meaning ito na yung binago. 1 prime, 2 prime, 3 prime, 4, and 1 prime. So parang ganun lang. So B1 BG at 5 degrees is ito yun, meter cube per kilogram to. So ang H1 is, tingnan yung HG ng 5 degrees. Ito yung 353.6. So of course kunin niyo rin yung S1 prime para makuha nyo yung H2. So okay, sa back lang kayo sa tingnan nyo na lang yung nakaraang topic na ituro ko naman kung paano maghanap ng S1 ganyan sa table tsaka chart. So ito yung makukuha nyo, 371. So ngayon okay na yung details, no? So yun ang effect on refrigerating effect. So compare natin yung yung refrigerating effect So for -10, kapag -10 ang ating evaporating temperature, so H1 less H4 ang formula. So 108.6. What if tumaas ng 5 degrees naman? So H1 prime less H4 prime. So 353.6 minus 238.5. So 115.1. So meaning mas maganda kasi mas mataas yung refrigerating effect. And then effect on mass flow rate per ton. So ang mass flow rate is ito 211
over yung 211 na to is tawag dito 211 to. Ito yung conversion per minute over yung wait lang ito tama 211 over h1 less h4 kapag negative 10 ang mass flow rate per ton is 1.943 kg per minute ton. So kapag 5 degrees naman ang ating evaporating temperature, ang ano niya is 1.833. So bumaba yung mass flow rate per ton. So parang mas matipid siguro. So effect on compressor capacity naman. For negative 10, ang volume flow rate niya is M and then specific volume 1 lang naman. So 1.943. So tama. Ito na yung effect on mass flow rate per ton. So 9.943. Ang volume flow rate per ton niya is 0.1489 meter cube per meter ton. Yung volume 1 naman is 0.087 meter cube per minute ton. So mas mababa. Sa coefficient of performance naman, kapag negative 10, siyempre ang COP is the QE over the compressor work. H1 less H4 over H2 less H1. So ang COP niya is 4.19. So kapag tumaas naman sa 5 degrees, ang ayun, H1 prime, 4 prime, H2 prime less H1 prime. So tumaas, mas maganda yung COP, tumataas. Parang mas maganda kapag mataas yung yung ating evaporating temperature. So effect on work per ton. So for negative 10, ito yung mass flow rate per ton. So ang lalabas is 50.32 kJ per minute ton or 0.839 kilowatt per ton. Sa 5 degrees naman 31.89 kJ minute ton or 0.532 kilowatt per ton. Work ng pinag-usapan so parang mas okay kasi mas okay na work is mas maliit per ton kasi mas matipid na siya kaysa doon. 0.532 lang to, 0.839 yun. Effect on condenser performance kapag negative 10 naman, so per ton lahat to kasi yung mass natin per ton H2 less H3 pa rin. Wait. Tama, H2 less H3. 373 less 2, 38.5. So, 4.355 kilowatt per ton. So, kapag 5 degrees naman, mas mababa yung condenser performance na 4.05 kilowatt per ton. So, ito na yung mga niya, mga justification. So, sabi niya, the refrigerating effect per unit mass increases. The mass flow rate per ton decreases. So, the volume flow rate per ton decreases. The COP increases. The work per ton decreases. The heat rejected at condenser per ton decreases. So, ayan. Dito naman tayo sa effect of increasing the condensing temperature. So, wait lang Ayan. Ito naman, hindi na siya negative 10 and 40 yung original niya. Negative 10 and 40. Though ito namang pangalawa is yung 40 degrees. Tinasan niya naman ng pinasten niya kaya naging 50 degrees. So, unang-una, kung yung H1, yun pa rin. 347.1. Then, ito nga, kuha na rin kanina, Ito yon. So, ito na. So, yung 40 degrees condensing cycle, ito na. H3 is equal to H4. Ito na yun kanina, kapag 40. 238.5. Ang H2 is
ah, kung yung since yung data nito is parehas sa ano no, 'di ba? Sa una-unang kaning sample problem. So, kopyahin nyo na lang ito na yon. Dito sa 50 lang tayo magbabago kasi nga iba na yung plot. Kunin nyo yung S1 ng ano and then itapat nyo sa 50 degrees sa may chart. So, ang makukuha nyo na H2 is ano? Ang makukuha nyo na H2 is ito, 1219. Then, ang H3, syempre tingnan nyo na rin yung HF ng 50 degrees, which is 248.9. Okay, ang effect sa refrigerating effect na. So, yung 40 ano, ayan, sa refrigerating effect, which H1 less H4, 108.6. Kapag 50 degrees condensing cycle naman is 98.2 kilojoule per kilogram. Parang bumaba. So, dapat mas maganda kasi, mas maganda na mas medyo malamig to. Meaning pala, kapag 30 pala to, mas maganda. Dito, pag bumaba pala yung temperature, mas okay pala yung refrigerating effect. So, ayan, mas mababa, ano, mas maganda yon itong 40. Then naman sa mass flow rate per ton, so same formula, 211 over H1 less H4. Ang mass flow rate per ton ng 40 is 1.943. Ang 50 naman, kapag kinumpute 2 point, ano, medyo mas marami yung ano niya, yung mass flow rate niya. And effect on compressor volume capacity, so ito yung 40, ito yung mass per ton, ang sagot is 1489. Sa pag 50 naman is mas mataas, 0.1647. Sa COP naman, ito nga 4.19, yung sa 50 naman kapag sinold mo 3.18. And then ito na yung effect of work per ton of refrigeration. Ang 40 is 0.839 kilowatt per ton. Ito naman sa 50 is 1.07, meaning mas magasto to. Itong kapag tinaasan mo pala yung condensing temperature, mas matakaw sa ano, mas matakaw ba sa ano, kilowatt. Kapag effect on work, yun, mas matakaw sa kuryente kasi kinakailangan niya ng 1.107 kilowatt per ton. Kapag mababa yung ano niya, mas mababa yung 40, mas mababa yung ano niya, work ng compressor natin. Effect on condenser performance. So, mass H2 less H3. So, per ton to ang lalabas sa condenser is 4.355 kapag 40. Dito naman is 4.623 kilowatt per ton. So, mataas pa rin. Mataas yung i-reject niya. So, sa tingin ko na mas magandang wag itaas ang condensing temperature. So, sabi niya rito, the refrigerating effect per unit mass decreases. Wait lang. Yun nga, bumaba yung ref effect niya. So, dapat sana mas maganda pag mas mataas. The mass flow rate per ton increases o tumaas. Siyempre, pag mas malaking mass flow rate, mas malaki na tubings ang kailangan. The volume flow rate per ton increases. Ayun nga, pag lumaking volume, edi lalaki rin yung compressor. COP decreases. Ang dapat matarget sana sa refrigeration is mataas yung COP, coefficient of performance nga, di ba? The work per ton increases. So, tumaas yung yung work. Syempre, pag mataas yung flow rate, edi mas mataas din yung work, di ba?
the heat rejected on condenser per ton increases. So, tumaas din yung ire-reject. So, mas maganda pala na mas mataas yung suction temperature or pressure, no? Sa tingin ko, pero I'm stand to be corrected naman eh. Ang point ko lang dito is i-show yung mga kung paano mag-solve. Okay. Dito naman sa may wait lang Okay dito. Ito naman ay meron daw 150 by 150 twin cylinder, single acting. Ang R12 daw siya. Running 25 rev per seconds. Meron siyang load na 39.4 kilowatt. And then, ito yung niya, no? UE. 340 suction pressure and then discharge na 1277. Tapos papalitan daw siya ng itataas daw sa 1397 yung discharge pressure. And then dito, sasabihin niya ilan daw yung speed ng compressor kapag yung load pa rin is 39.4 kilowatt pa rin. And then same yung QE and then yung volumetric efficiency is remain the same. So ang hanapin lang dito ay yung revolution, kung ilang speed nung yung pangalawa. So unang-una kunin mo na yung 1. So H1, HE at 340. Kuhain sa table sa R12. Of course, kunin nyo yung S1 nito para makuha nyo yung H2. Yung dito kasi H3 is madali lang kunin. Kunin nyo lang HF ng 1277. Yung H3 prime, kunin nyo rin yung HF ng 1397. So, H3 is equal to H4 and H3 prime is equal to H4. So, okay na kayo sa 3 and 4. And then, ang problem nyo na lang yung 2 at saka 2 prime. So, since etong S ng S1 is equal to S2 is equal to S2 prime. So, i-plot nyo na lang to sa chart, no? So, I hope, ito yung makukuha nyo. Ayan, H3. Wala siyang H2 Hindi niya kinuha yung H2 kasi hindi naman yata siya nagtatanong kasi meron lang load. Meron naman na. Hindi siya nagtatanong ng work of compressor. H2, wait lang. May H2 siya eh. Okay. Ito pala. Konting lang. Nalito ako dito. Hindi to H2 H1 to. Ayun. H1 less H3. So, ito yung, di ba sabi niya naman hindi nagbago yung load. So, H1 less H3, ito yun. 0.3870 kg per seconds. Nung tumaas na yung condensing pressure, ang lalabas is ito na, 0.4041 kg per seconds. Dito, hindi ko na ipapaliwanag kasi given naman kung nakuha sa data, no? So, sabi niya, hindi nagbago yung volumetric efficiency. So, ang formula ng volumetric efficiency is volume flow entering the compressor over displacement rate of the compressor. So, di ba ito yun? Ito yung volume flow rate, Ito yung BD. Kumbaga, ito yung formula nila. Volumetric, hindi nagbago. Ito daw yan. Then, equals din siya rito. So, ngayon, yung papalitan lang, since may mass flow rate dito sa M prime, may mass flow rate din sa yung 1, parehas sila ng V1, then parehas din naman sila ng volume. Yung N lang kapag nagbago, ano yung speed. So, makakancel to, pi over 4 d squared, kasi parehas na lang naman, yung speed lang nagbabago. So, matitira, makakancel din yung V1. So, ang matitira is, ayan, ganyan. M prime over N prime is equal to
M over N. So, ito, mapupunta siyang ganyan. Pag i-arrange mo, ito yung makukuha mo. N prime is M prime N over M. So, ang sagot ay wala, i-compute pa. Pag-compute nyo na lang. Tataas to. Tataas yung speed niya kasi lumaki yung condensing pressure. So, dito na tayo, effects on superheating the suction vapor naman. Superheating the suction. Wait. Okay, dito, effects on superheating the suction vapor. Hindi na siya saturated. Wala na siya sa saturated line. Kita lumagpas siya doon, no? Superheated part na to, yung 15. So, dito sa sample, R12 din, system operates of an evaporating temperature of -5, condensing temperature at 40. Show the effects of superheating the vapor from -5 to 15 degrees. So, superheating. Wait. Okay, dito na tayo. So, unang-una, dito muna, kunin natin yung 1, 3, 4, madadali, So, yung 1, kunin mo lang yung SG, mga saturated point, BG at -5, ito yon, yung H1, yan. Kunin mo rin yung S1 para makapag-plot ka sa chart, yung H2. Ito na, pag sinuperheat na, ito nga pala, itong sinuperheat na sa 15, chart ang gamitin nyo dito. Wait lang. Chart ang gamitin. Parang ganito lang. Diba ito yung mga, halimbawa, ito yung sa ating nasa gumanyan siya, tapos may mga ganon, ganyan. Ito yung mga temperature, diba? Ito yung mga pressure. So, halimbawa, ayan, yung mga line diretso, ganyan. Pressure to, ito yung mga temperature, no? Halimbawa, wala kasi akong kasi walang chart yung aking yung libro ko. So, halimbawa, 261. Yung 261, guys, 261 kilopascal, halimbawa ito. Kapag superheating, wala namang superheated sa table. Ito, kunin niyo yung may -15 dito. Yung intersection dito, yun na yung mga yun na yung kunin niyo. Kunin yung mga data, yung 2, kunin niyo na yun. So, yun ang kapag superheating the suction, pinainit niya. So, I hope na kapag pinainit mo, yung D1, makukuha mo na to. Chart to. Siyempre, chart din yan. And then, kunin mo rin yung S1 nito sa chart. Then, project mo naman sa parteng 961. So, para makuha mong H2 prime. So, ngayon, sa refrigerating effect, tingnan yung effect niya, no? So, H1 less H4, 110.8 kJ per kilogram ang niya. Kapag sa superheated naman, sinuperheat yung suction, ang niya is 123.5. So, gumanda yung ref effect, Gumanda yung ref effect. Yung 2, when the superheating of suction vapor occurs in the suction line, no useful cooling result under refrigeration effect. Wait. So, dito, sabi nila, when superheating suction vapor occurs inside the refrigerating space, useful cooling result on the refrigerating effect. Sabi niya rito is, when superheating of suction vapor occurs in the suction line, no useful cooling result in the refrigerating effect. Hindi ko muna may paliwanag to, Dito na tayo sa mass flow rate per ton. So, effect on mass flow rate per ton. So, same formula pa rin. 211 H1 plus H4.
So, ayan, 1.904 kilogram minute ton. So, tingnan natin naman kapag sinuperheat yung suction. For superheated, for superheated cycle is 1.079 with useful cooling the mass flow rate. Without useful cooling the mass without useful cooling. Wait lang. Okay, with useful cooling. So, useful pala kapag sinuperheat, no? Without useful cooling ka pala kapag ayan, saturated yung 1.9. Wait lang. Pati yata ako Okay, tama kasi nga mas maliit yung mass flow rate. Kaya pag sinuperheat mo pala yung yung suction, mas maliit na mass flow rate. Kapag saturated, 1.09 kg per minute per ton. Mataas. Okay, and compressor volume capacity. So, ito lang yung formula. Nasolve naman na yung mass flow rate per ton. Ang volume flow rate is 0.1237. For superheated cycle o with useful cooling, the volume flow rate is 0.1213. So, ayan. Without useful cooling, mas mataas yung volume flow rate. Then, effect on COP. Itong for saturated cycle, 4.88. I think, wait lang I think this is superheated. Kasi nga H1 prime less H4, ito yung QE. H2 prime less H1 prime. Ito yung superheating. 4.94. So, mas okay siya kesa doon. Tataka lang ako bakit without useful cooling is H1. Ito na yung QE ng ito na yung QE ng saturated. Ito na yung work ng superheat. So, 4.43. So, mas mababa So, mas maganda talaga na i-superheat mo. Effect on work per ton for saturated cycle, H2 less H1 is ito, port. Okay, cancel. Ito, kapag saturated, 43.22 kJ per minute ton or 0.720 kilowatt ton. For superheated cycle, useful cooling, M prime, H2 prime less H1 prime, ang lalabas is 0.712 kilowatt per ton. Without useful cooling, anong changes? Okay. Wait lang Okay, ito pala is my with or without useful cooling. So, check nyo na lang effect on condenser performance. Yung saturated cycle, ang heat rejected ay 254.2 kJ per minute ton or 4.24 kilowatt per ton. I-divide nyo lang ito sa sa 211 60 paki-divide sa 60 para maging 4.24. So for superheated cycle naman, useful cooling, the heat rejected of condenser is M prime H2 prime plus H3 yan. Without useful cooling, yung mass niya ay iba.
Okay, without useful is mas mataas kasing without useful, kaya 387 less 238, kaya 4.71 kilowatt ton yung heat rejected, mas mataas. And then ito na yung mga statement niya. Wait lang, balikan ko lang yung use. So dito na tayo sa sa effect on subcooling the liquid naman. So ang subcooling is wala siya rito sa liquid line, which is dito na siya. Kumbaga yung yung temperature nito, parang wait lang hindi na yung mas mababa na sa temperature ng ng 961, kaya nag-subcool siya ng 30. So ngayon ito is R12. Okay, 5 degrees. Then condensing temperature is 40 pa din. Show the yung 40 daw sinubcool sa 30. So hindi na HF nito ay 40. So unang-una dito muna B1 at -5. Ito na yon. H1 ito na yon. Kunin yung S1. Yung H2 same data naman yung sample niya, R12. So ngayon ang H3 saturated muna is equal to H4 at 238.5. Sa subcooled, kunin nyo lang yung HF ng 30. H3 prime and H4 prime. So which is 228. So sa effect nyo sa refrigerating effect, ma-minus nyo lang 110 yung saturated na subcooling subcooling the liquid. And then yung for hindi pala saturated. Sa subcooled naman 120. So mas maganda. Mas marami siyang capacity. Effect on mass flow rate, kapag saturated 1.919, kapag subcooled 1.747, mas maliit. Sa capacity naman, sa volume niya per ton is 0.1246 sa saturated, kapag subcooled mas mababa, 0.1135 meter cube per minute ton. On COP naman, kapag saturated 4.88. So kapag sinubcooled mo daw naman is 5.32. So H1 less H4 prime, H2 less H1. So galingin nyo sa drawing sa mga prime mahalaga. So effect naman on work sa compressor naman to. Ang work niya is M H2 less H1, which is 0.726. Ang work naman nito, kasi nagbago ngayon, may M prime na, is H2 less H1 pa rin, pero yung mas flow rate nga niya nagbago per ton is, ito yung masosolve nyo, 0.661 kilowatt per ton. And then sa effect on condenser performance naman, kapag saturated, MH2 less H3, ang masosolve is 4.268. Kapag sinubcooled naman, mas kokonti ang i-reject. M prime H2 less H3. H3 prime yan. Wait lang QC 228. Okay, wait lang. H3 prime to. Kasi subcooled to Wait lang, subcooled. H1 less H2, wala nang pinagkaiba, walang nagbago sa compression niya, sa mass flow rate lang nagbago. So sabi niya rito, the refrigerating effect per unit mass increases, the mass flow rate per ton decreases, the volume flow rate per ton decreases, CF increases. Then yan, basahin nyo na. So next topic is discussion is subcooling and superheating. So ang subcooling, ayun, sinubcool niya sa superheating kapag yung sa suction is sumobra. Yung superheating is yung
Dahil subcooling is sumobra din sa liquid part. Dito, superheating sumobra sa saturation vapor part. So, yun yung next topic. Okay, then mag-quiz tayo. Okay, sa subcooling and superheating, parang okay, madali na lang to kasi nga yung nagawa na natin ito sa sa yung effect of superheating and subcooling, di ba? Kaya parang pasada na lang to. So, itong sample merong R22, 80 pa 4 cylinder, 85 by 70, 28 revolution per seconds. Ang condensing temperature niya is 38. Yung evaporating niya is -2. Carries a refrigerating load at 112 kilowatt. Okay, the motor driving the compressor has an efficiency of 92%. So, ito yung 92%. Draws 32.5. There is 5 degrees subcooling and 7 degrees superheating of the suction gas entering the compressor. So, may subcooling sa niya, no, sa temperature, sa niya, sa condensing temperature, tsaka superheating sa 7. And then, compute the actual volumetric efficiency and the compression efficiency. So, halimbawa, itong negative to, pag nag-superheat siya ng 7, so negative 7 plus negative 2 plus 7 is 5. So, nag-superheat siya ng 5. So, dito naman sa sa 1460, so kung 38 siya, nag-subcool siya ng wait lang. There is 5 degrees subcooling and okay, so okay tayo dun, superheating ng 7 degrees. Subcooling naman, so yung 38 mababawasan ng 5 kaya 33. So ang point 1 natin ngayon dito ay 5 degrees and 46 6 kilopascal. So hindi na table ang gagamitin nyo rito, kundi gagamitin nyo na is yung chart. Tama yung chart. So punta kayo sa 466, okay, sa -2, itapat nyo, hanapin nyo yung 5 degrees. Yung intersection nila, doon nyo kukunin yung H1, V1, tsaka S1. So, yung H3, kunin nyo yung SF ng 33 degrees Celsius. So, ngayon, pag nakuha nyo na yung S1 nito, isolve nyo na yung S2. Punta kayo sa 1460 sa chart, then tingnan yung intersection ng 1460 tsaka S1 is equal to S2. So ngayon, since merong given na refrigerating load QE na 112 kilowatt o kilojoule per seconds, makukuha nyo na yung mass flow rate. Kaya since ang QE is H1 less H3, ang mass flow rate ay 0.6608 kilogram per seconds. So ang volume flow rate naman niya is, since may mass na kayo, kunin niyo rin yung specific volume. So compute nyo 35.02 liters per seconds. For the naman, since given naman yung diameter niya tsaka length niya, pwede nyo masolve yung VD. So now, pi over 4, 8.5 cm squared, 7, 28 revolution per seconds, tsaka meron siyang 4 cylinder. And then itong 1,000 is conversion na lang to cm cube to liters. So ang actual volumetric efficiency niya ngayon ay, pag kinompute nyo, kasi okay naman lahat yung given, na-solve naman na. So 78.71%. So yung isentropic work niya is mass H2 less H1. So yun lang sa drawing, ito H2 less H1. So now ayan, ang H2 is 440 and then 410 naman yung H1. Kaya ang isentropic work niya is 19.82. So yung actual work niya ngayon is 35.2 times 0.92. Yung 32.5, thank you. Yung 32.5, ito na yung power ng ating motor driving. Pero since ang actual work niya, di ba magta-transfer from work to brake work. So ang actual brake work to indicated work. Pero walang indicated work, kaya 32.5 times 0.92. Yung brake work ang magsisilbing
indicated work, which is 29.90. So, ang compression efficiency is the WI o the indicated work over the ideal work. So, ang ideal work nyo ay uh, ito, the ideal work over the actual work para compression efficiency. So, ang isentropic work nyo, which is the ideal work, is 19.82 kilowatt. And then yung actual work is 29.90, yun yung WI. So, ngayon, ang ating compression efficiency is 66.29%. And then, ang tinatanong pa niya ay, wala na, yun lang. So, nakuha nyo, napakasimple, di ba? Yung next problem is, yun din, superheating din, tsaka subcooling din. So, anyway, sabi niya rito, ang meron daw ammonia operates at 316 kilopascal. Yung evaporator pressure niya, tsaka condenser pressure niya is 1514.2. Ang refrigerant is subcooled 5 degrees and is superheated 8 degrees. So, twin cylinder siya. Ang bore stroke ratio. So, bore stroke ratio is 0.85. So, meaning, bore over stroke. So, ang bore is equal to 0.85 L. Ito yon. Tapos, ang revolution per minute niya is 1,200. So, ang mechanical efficiency is 77% for a load of 87.5 kilowatt. Itong 87.5, ito yung QE natin. So, tinatanong niya yung quantity of cooling water in the condenser if the increase in temperature is 7 degrees. So, dito sa letter A, ang formula dito ay MCP delta T. Yung mass of water, CP ng water, tapos yung change of temperature which is 7 degrees. And the bore stroke, and the size of driving motor, the quality of refrigerant entering the evaporator. Itong quality, ito yung, kung baga sa termo to, yung X, yung quality, ano, kung ilang vapor pa yung natitira sa 0.4. So, anyway, from H3, madali lang. Kunin lang HF ng 34. So, meaning, punta muna kayo sa 1514.2 kilopascal. Tingnan nyo yung saturated temperature niya. 39 yon. So, sabi niya, nag-subcool siya ng 5 degrees. Bawasan niyo ng 5 degrees yung 39, kaya naging 34. Yung 316 naman, tingnan nyo yung saturated temperature niya, negative 8. Bawasan nyo ng 8 yon. Plus 8 nyo kasi superheat, di ba? Negative 8 plus 8 is 0. So, 0 degrees yung superheat niya. For H3, syempre kunin nyo lang HF ng 34, which is 361.2. Ang H1 naman, gamitin yung chart at 316 kilopascal and 0 degrees. I-project nyo yon. Kunin nyo yung V1, H1, tsaka S1. Then, yung S1, ulit-ulit, S1 is equal to S2. Punta kayo sa H2 at 1514.2 sa chart. Kunin yung intersection ng S1 is equal to S2. Ang H na makukuha nyo is 1715 kJ per kilogram. So, now, ang tinatanong niya, quantity of cooling water. So, wala pa tayo sa quantity. Kailangan muna natin masolve ang mass flow rate. So, ang mass flow rate is QE over the H1 less H4 or H1 less H3. So, given na yung QE na 87 kilowatt, which is 887.5 kJ per seconds, H1, minus nyo na lang. So, ang mass flow rate natin is 0.0788 kg per seconds. So, ngayon, from the formula na heat gain of the water is equal to heat rejected of the refrigerant. So, balance yun. Inayos na to, ano? Kung itong si CW, delta W dito siya. So, is equal to M H2 less H3. Itong H2 less H3, ito yung heat rejected ng condenser natin. So, ang mass of water now na tinatanong for letter A is direct substitute na lang. Meron naman mass flow rate refrigerant, H2 at saka H3 meron. At saka yung 4.27 kJ per kilogram degree Celsius, yun yung specific heat ng water. And yung 7 degrees Celsius, yun yung change of temperature. Kasi nga sabi niya rito ay increase. So, yun na yung change of temperature. So, now, ang flow of water sa condenser natin is 3.64 kg per seconds. So, for letter B? The bore and stroke. So, unang-una, since given sabi niya, and assume the NVA is 100%. Then, VD is equal to V1 is equal to 32.8
liter per second. So, nag-assume siya, no? So, now, since VD is 32.3 liter per seconds, convert nyo to. Wait lang Pi over 4 d squared L. Since yung ano class, yung bore and stroke is 0.85 L is equal to D. Substitute nyo yun. 0.85 L ang D is squared times L within cm. And then, 20 times 2. 20 nga. Kasi yun yung revolution per seconds niya. 2 dahil twin. Twin yung nakalagay. Wait lang kung twin. Tama. Twin cylinder. So, 4, convert niya sa liter. So, now, ang ating, wait lang. So, ngayon, since ang VD is equal to 0.0227 L cube, yung L cube yung bore, tapos ang unit niya is liter per seconds. So, now, kunin na natin si VD na 32.3 liter per seconds. Ilagay natin dito. So, ngayon, liter per seconds to, yung ang BD pala, wait lang 32.3 liter per seconds to, sa kabila liter per second, so makakancel din yung liter per second, so L cube na lang matitira. So kapag shift solve mo yan, so since square root, ang makukuha na L is 11.25. So since D is equal to 0.85 L, 0.85 times 11.25 is, ang diameter ng ating cylinder is 9.56. For letter C, the size of the driving motor. So, kailangan mo natin ma-solve yung work, ng ideal work. So, ang ideal work is mass H2 less H1. So, na-solve na yung mass, yung H2 tsaka H1 meron na kayo. So, 19.14 kilowatt. And then, yung power input to compressor is equal to power output of the motor, which is, yung 0.77 ay yun yung mechanical efficiency. So, mechanical efficiency is equal to, wait lang mechanical efficiency is indicated work over day brake work. So, power input to compressor, so 19.14, since walang indicated work, so kunin nyo na lang yung indicated work as yung ideal work. And then yung 0.77, wait lang, power output of motor. Okay. Ito pala, itong 24.86, ito na yung brake work. So, brake work now is 19.14 over 0.77. So, 24.86 kilowatt. So, tama. Ito na yung brake work. Ito na yung power input to compressor. Ito na nagpapaikot sa compressor. Ito na yung brake work. 24.86 kilowatt. So, dito naman sa quality ng vapor. So, back to ito yung H is equal to HF plus X HFG. So, kunin nyo yung H4. Ang H4 is equal to H3. Ang HF4, kunin nyo yung ang 316, kunin nyo yung HF niya tsaka HFG ng 316 kilopascal. So, ang HF4 ng 316 kilopascal ay 163.2. And then ang HFG ng 316 is 1289.844. So kaya ang quality ng vapor natin dito sa loob is 15.36%. So tama kasi nga andito siya, malapit sa liquid part, kaya konti lang yung vapor na laman. Pero kapag dito maliit na yung mararami ng vapor dito sa part na to. And then kasi dito sa line na to is magiging absolute na siya, saturated, mawawala na yung vapor. Mawawala na yung liquid. So this is ito namang 12-19 10 ton vapor compression. So ito na yung QE niya, 10 ton. R12 ang gamit niya, and then 20 degrees, negative 20 ang condensing temperature niya, and then condense temperature niya is 40. So twin cylinder siya, 900 rpm yung ikot niya, single acting. Ang bore stroke niya, bore equal to the stroke, so D is equal to L dito.
and 2% clearance. So vapor enters at the compressor at negative 10 degrees and liquid enters the expansion valve at 30 degrees. So anyway, ito, sabi niya, vapor enters at the compressor at negative 10. So tingnan nyo ngayon, ang negative 10 at kunin nyo yung negative 20 muna. Kunin nyo yung pressure niya. So ang pressure ng negative 20 is 150.9 kilopascal. So isuperheat nyo siya ng 10. So negative 20 plus 10 is negative 10. So yun yung H1 nyo. So ang H1 nyo, punta kayo sa chart, 150.9 kilopascal, and then yung intersection ng negative 10. Yun na yung kunin nyo yung H1, S1, tsaka V1. So ngayon, yung H3 is kunin nyo lang HF ng, kasi nga sabi niya rito ay hindi niya na sinabi na nag-subcool. At least nasa 30 na. Liquid enters the expansion valve at 30 degrees. So kunin nyo na lang yung HF ng 30 degrees, which is 228.54. So yung H1B1 at saka S1 na sabi ko kanina. So sa H2, i-project nyo lang yung punta nyo yung 960.7 tsaka S1 is equal to S2. Ito yung makukuha nyo, 383 kilojoule per kilogram. So yung V2, ganun din. Yung intersection dito, kunin nyo rin yung V2. So for letter A, yung mass flow rate, since QE, i-convert nyo na lang sa yung tons into ano. There are 3.52 kilowatt in 1 ton. So makakasal yung tons, kilowatt na yan. So H1 less H3. So ang masasolve nyo na flow rate is 0.2947 kilogram per seconds. So yung NVC naman, volumetric clearance, is ito yung formula na gagamitin nyo. Hindi naman siya ammonia para may kaysana na 1.304. So ito, 1 minus C, V1 over V2 minus 1. So pupunta kayo sa 0.9057 na NVC. For volume 1, i-multiply mo lang yung mass at specific volume. Makukuha mo yung flow na 0.03536 meter cube per seconds. Then, nag-assume siya, since NVA is equal to NBC, so since NVA is equal to the theoretical volume flow rate over the volume displacement, so ang BD now is 2.3434 meter meter cube per minute. So meron na tayong meron na tayong VD. So now pupunta tayo sa formula na dito. Pi over 4, since D is equal to L, so D squared times D is maging D cube siya, 900. And then since 2 cycle kasi nga twin cylinder So now pag since na may BD na kayo, ilagay nyo rito 2.3434 meter cube per minute. Then ang matitira lang unit nito is meter cube. So now ang D cube masosolve muna 0.1183, or since D is equal to L, so ang L din is 11.83 cm. So for letter C naman, na power required by compressor, so madali lang, may mass flow rate ka, may H2 ka, may H1 ka na. So ito na yon. Yung mass of water naman, same pa rin. MW Cp delta W of water is equal to the heat rejected at the condenser. So ganyan lang. Ang mass of water is direct substitute mo na yan. So ang flow of water sa condenser is 1.36 kg per seconds. So that is ayan yung subcooling and superheating. And then isama ko na rin tong liquid suction heat exchanger. So ito na. So itong liquid suction, itong gamit niya to ensure that no liquid enters the compressor. So dapat ang papasok sa compressor ay must be saturated, dry saturated, or superheat. Then to subcool liquid from condenser to prevent bubbles of vapor from impeding the flow preferent through the expansion valve. So ito ay kamukha siya ng 2-1. Pero ang 2-1 saturated siya. Ito kasi is nag-superheat. Sabi niya rito operates so -5 yung evaporating temperature niya. Ang condensing temperature niya is
40, show the effect of installing of heat exchanger that would superheat the suction vapor from ito may negative dito from negative 5 to 15 degrees. So ang H1 mo, ang H1 V1 S1 mo ay at 15 degrees and 261. So ngayon, ganoon din gawin niyo ano, from 261 or from 261, then i-project nyo, kunin nyo yung 15 degrees, yung intersection, kunin mo B1, H1, S1, and then S1 is equal to S2. So, ayan, so H2, ito 387, yung H3 is HF at 40. Dapat sana ang drawing nito is dito, hindi siya sobra, dito, kasi HF siya eh. So, ang ina-emphasize niya lang dito ay yung superheating ng ano. So, yan. Then, heat balance at the exchanger. So, mangyayari, may heat balance ano. O, H3 plus in is equal to out. Tingnan natin sa exchanger Ang papasok, H3 tsaka H6. Ang lalabas, H4 tsaka H1. So, yun yung balance niya. In is equal to out. So, now, ang refrigerating effect is H6 less H4 okay H5. Ito H6. Gagamitin nyo rito ang gagamitin nyo as evaporating ref effect ay yung 6, yung sa may negative 5 saturated. Kasi paglabas nun kasi dito kaya ito ang gagamitin nyo for QE kasi itong H6 kasi nga lumabas na siya dito. See, from H6 lumabas na sa evaporator. So nung dumaan na sa heat exchanger yung 1 na, hindi na gagamitin yung H1, H6 na kasi nga dito nga sa drawing lumabas ang H6 sa evaporator. Kaya ang QE natin dito ay H5 less H6, H6 less H5. So, ngayon, or just H1 less H3. At this part pala, ang H4 masosolve kasi nga H3 is given, H6 is meron, ito, HG at 261, H1 is meron, so H4 ang masosolve dito. So, ang refrigerating effect, pwedeng H6 less H4 o H5 or H1 less H3. So, yung COP effect naman, so, 362 less 238.5 over itong QE natin, over QE over the work is 387 less 362 is 4.94. Pag i-compare sa saturated, yung sa saturated is 4.88, di ba? Balikan nyo na lang yung 2-1. Ang 4.94 over yung minus yung saturated over the saturated. So, nag-increase yung COP ng 1.23%. Sabi niya rito, depending upon the particular case, the coefficient of performance of heat exchanger cycle may be either greater than or less than the same as the saturated cycle operating between the same pressure limits. So, yan. So, H4. Tama, H3 is HF at 40 and then H4 is masosolve. So, ngayon, dito na tayo sa 2-21. So, dito, kino-compare lang yung mga calculated COP system without exchanger 32. So alam niyo naman na kunin yung mga details nito. Dito kunin mo yung SG, madali lang to, HF. So ito na yon. Ang COP niya is ito, the H1 less H3, ito H2 less H1. Ito yung COP ng yung ideal. What if sabi niya rito yung ano naman, the condenser from 32 to 21. So ngayon, magbabago tayo ng meron na tayong H4 na
na 31 degrees yung ating H4. Tingnan natin daw yung ang tinatanong niya, COP, the compressed capable pumping 20 liters per seconds. What is the refrigerating capacity? With the same compressor capacity, what is the refrigerating system with the heat exchanger? So, ayan. So, ito naman ngayon yung ating with exchanger. So, of course, may H1. Dito, yung H1, masosolve using the heat balance ng heat exchanger. 1, 2, 3. Ito na yung 4 natin, tsaka 5. So, ang H3 is HF at 32 muna. And then, ang H4 natin is equal to HF at 21. Ito na yung subcooled niya. Ang H6 natin is equal to HG at negative 10. Yung etong mag-heat balance kayo dito sa heat exchanger. Ito nga yun. Pag nag-heat balance kayo dito, ito na siya. Maging H1 plus H4 is equal to H3 plus H6. So, ang H1 nyo na ngayon by this balance is 415 kilojoule per kilogram. So, ang V1 nyo is wait lang. Ang V1 kunin nyo na rin doon sa intersection nila. Since may enthalpy na kayo na 415.5 sa H1, tingnan nyo yung delta H1. Hindi na S1 ha, H1 na kasi H1 na yung nakuha natin. And then 353 kilopascal, and then hindi na S1, H3, what I mean is H1 na ang kunin nyo para makukuha kayo ng S1. Then solving for, kunin nyo rin pala yung V1. For H2 naman, kunin nyo na rin yung S1 dito. So, H2 is equal to H at 1255 and S2 is equal to S1. Ang S2 natin ay 450. So, ang COP natin is, ito siya, work of yung ating evaporator. Ito, H6 less H5. Ito lang. Kasi yung 1 nakalabas na sa heat exchanger. And then, H2 less H1. So, baka magkamali kayo, H2 less H6. Basta ito siya. Yung evaporator na may heat exchanger, ito siya. H6 less H5. Ang compressor is H2 less H1. So, baka mamali kasi kayo. Gagawin nyo na work of compressor H2 less H6. Hindi na, ito na. Ito na yung lumabas sa heat exchanger. So, now, kapag isolve mo na yung COP, 5.11 yung may heat exchanger. Yung COP naman ng is 5.17. So, mas mababa. Without the heat exchanger, wait lang. Okay, without the heat exchanger, since given yung V1 niya na 20 liters per seconds, i-divide mo sa V1. Ito kasi, itong without heat exchanger, ang V1 mo ay nasa saturated dito, So, balik tayo dito sa part na to. Ito yung tinutukoy niya dito. So, ang flow ng sa without exchanger is 0.361 kg per seconds. And then, for QE naman, since meron ka ng mass flow rate, mass H1 less H4. Huwag kayong malilito sa number nito since concentrate muna tayo sa without exchanger. So, ang QE nito, mass H1 less H4. So, itong tinutukoy niya dito sa ideal, H1 less H4. So, ayan, ang capacity natin is 49.71 kilowatt. With the heat exchanger naman, sabi niya hindi nagbabago yung flow. So, 20 liters per second. So, ang B1 na natin sa heat exchanger is 72 liter per kilogram. So, ang ating flow rate ngayon is 0.277 kilogram per seconds. So, dito sa QE, dito na tayo sa drawing na to. Ang QE na natin dito ay H6 less H5. So,
ang H5 is nakuha na, HF at 21 degrees. So, ang H6 is, yun na yung, ang H6 is yung SG rito, which is, ayan, 401.6. So, kapag i-substitute mo na yan, ang QE natin is 48.86. So, mas mataas yung saturated kesa with heat exchanger. Pero, ang pinag-usapan kasi dito, siyempre, kumbaga, real talk, kapag nakapasok kasi ang liquid sa compressor, masisira. So, eto, since mas maano naman to, mas mababa yung COP ng with heat exchanger, pero matagal nang masira. At kapag ngayon nga, pag pumasok nga na liquid yon, masisira. Kung may bubbles naman dito sa may expansion valve, masisira din. So, ito yung purpose ng heat exchanger, para yung life ng ating refrigerator ang iniisip dito. So, that's for the chapter, anong chapter ba to? Chapter 2, simple vapor compression. So, ang next na pala dito ay yung actual na. Siyempre, ideal yung mga yan. So, actual na is, ayan na, may makikita mo. Ang actual, merong pressure drop, 12 to 1, 2 to 4, ganyan. Merong subcool, imbalance, hindi pantay, hindi, yung sa ideal, dapat pantay yan. Ito, hindi. Kaya, ito, hindi rin pantay. Kasi parang, ano pa magsasubcool, papasok pa siya dyan. So, yun yung actual na mangyayari. Ito class is mas madali ito kasi given lahat. So, next video na lang tong chapter 3. So, good luck. Prepare. I always prepare sa online quiz natin. Total open notes naman.